What up? We back in Manila, bro. Pasok na ako. Aga ko. Alas 6 pa lang, alas 8 pa pasok ko. Lalakad na ako pa school. Ito guys. Lokal na lokal. Crazy. Bago yung daan, no? Espalto na. Kaso wala pa siyang ano, markings. Wala pang pavement mark. Umpisa ko ngayon. Wala pa akong review. Let's go. Teka, aga pa naman eh. Review ako kasi mahirap na. 2,000 years later. Pauwi na ako guys. Lakas ng ulan, grabe. Bahan na naman eh. Shit. Good luck sa mga ingat sa mga uuwi dyan. Let's go. It's been raining in Manila. Yes, I'm a mess, but I'm blessed to be stuck with you. Ooh. Guys, masyado nila ina-exploit yung panahon. 150 isang payong. That's crazy. That's crazy, boy. The bustling sounds of Manila. LRT Falls right there. LRT Falls. See you later, guys. Nice skating. Isang pasa, oh. May kwento ko sa'yo. May discount kasi ngayon.
50% discount sa mga single journey ticket. Usually, gamit ko gift card. Pero, nagyan ako kasi 50% discount. Kailangan magsulat ng station, pirma, tsaka student ID. Ang pangalan pala, ang nasulat ko dun sa station. Unique no Aquino Station. Dapat Ninoy Aquino Station lang. Mali pa. Tawa si ating nag-aano sa LRT. Tawa siya eh. Pinapasmell ko na siya. Ang susunod na istasyon ay Quirino Station. Next station, Quirino Station. Quirino Station. Ninoy Aquino Avenue Station.